Napano? Apo, napano to? Oo. Andiyan ko naman ang mga bluepin to, ababo. Walang pilog. Tulog ang bantay. Oh? Ay, may video takot. Bangus na imo bayaw. Bawa. Bawa gitu. Jagan. Kaya pa half lang saan para pang sensor namin. Paano? Ballpen. Dito lang. Oo. Hindi na buo na to. Oo, buo na to. Ano te? Oo. Sa paat mo na ba? Hiwa.
Tapos Ayan, ano ay. na ito? Slice na, ganyan. Gaano kalaki? Ganyan? Ganyan? Yan na. Panghihaw. Nami. Matang kadamol no. May sauce na yung mga gilapan nyo sa'yo. Daw barbecue style. Sa mga resort na yung mga gihan, may sama tayo ginawa, may sauce na mga gilapan nyo. No, yan masyado. Ay. Plastic na lagayan. Panigurado. Naisip ko kanina, ito kita. Baka lang kung saan. Ito yung usap eh. Doon na. Ipahapit mo, Noy. Diba ito pala yun? Gagawa May ka sapon ng- ko lagi, meron ka sigat. Yero yan. Kung mga pre, siguro gyapon ang guma dati. Nga ito, kwadrado. Hindi ka lapos. Di klapos oh. Oy. Babo ta nga palpak mabuloy pa na dati nga Sa ito nga. sa ito mga gumakal no. Ano yan na tayo? Ha? Aba. Oh. Ang kwan na naman paggabi. Katingaron na tanan. Ayo. Dami. Nami tabi ng utbong karon no. Lang. Pito mga utbong hay. Nabidihado na yata isang iba ito eh, no? Ah, daywa. Oh, pagaling ng kilo ra. Grabe tumig, daywa ka man sa. Kabilang. Ay, Noy. Bawa. Bawa. Ay, wait. Ah. Ano yan?